Hello guys, and for today's video ay magluluto na naman tayo ng gulay. Ito ang tinatawag na sitaw. This one, ang taas. Wow! Galing to sa aming farm. So, hindi na natin pahabain pa ang video. Naghiwa na ako ng sitaw. Look, wait. And syempre, nahiwa ko na yung sitaw. Kung ayaw ng mga anak nyo kumain ng sitaw na yung malalaki yung hiwa, ay malalaki na ginigisa nyo, yung ganito na, ito kalaki, yan. Gawin nyo ng ganito kaliit. Para kumain ng mga anak nyo at kumain ng gulay, dahil masarap ang gulay. At syempre, lagyan natin ng itlog. Yan. At saka ito ang ating mga lamas. Yan. Let's cook for today's video. Mag-imbento na naman tayo ng luto. Para tayo maging malusog. Kumain tayo ng gulay. Kainit. Let's go. Oil in the kawali. Let's go. Let's cook this. Oh my gosh. Super init. Let's go, let's get this. Oh my gosh. Ito yung mga lamas. Sunod din natin. Let's go, let's cook this. Let's go, let's go. Sobrang init. Ganito lang naman sa kadali guys. Siyempre, launod na natin itong lagay sa kawali. Okay, kaya natin ito para hindi matunog ang ating niluluto. Lagyan natin lahat sa kawali. Ilagay ang sitaw sa kawali. Ilagay mo lahat. Hayaan mo maluto ito. Dali lang naman ito mga 5 minutes na maluto na agad ito. Para lang siyang ampalaya na nilagyan ng egg. Kaso sitaw ito. So, isang sitaw. Lalagay ko dito sa lumpia wrapper para mas masarap. Diba? Marami tayong nagagawang recipe sa sitaw. Para yung mga bata na hindi kumakain ng sitaw, ganito, ang gawin nyo sa sitaw. Saka lumpia wrapper nyo. Pwede din yun. Buwan naman yung mga bata, hindi yung mga kaon ng gulay. Mas lamig yun na siya, ganang yung i-wrapper pa na siya, yung iprito, bula-bula. Para nakita ang bata nga ko anto. Sitaw da ito yung giloto. Diba? Nailad sila. Pailad ram na sa mata. Para ganhan kaon mga bata. Ana dyan na basta. Inahanak ha, my gosh. Kaimbento dyan mga pagkaon para lumakaon yung anak. Kung dili, pas mo bito ka. Nako, magniwang si baby. Ayan, hayaan mo lang siyang maluto. Pag nakita nyo parang half cook na siya, lagyan na natin siya ng egg. Let's go. Let's put the egg. Here's the egg. Egg. Dumi pala ito. Nadumihan pala yung egg natin. Yan. Yan natin natin sa kawali. Let's go. Let's put the egg. Let's make us. Let's go. Let's cook this. Oh, look. Look guys, ang sarap natin yan. Para lang siya ang palaya with egg. Pero ito ay sitaw with egg. Masarap ito. Malit lang yung kawali natin. Kasya lang talaga siya. Dito natin nilagyan ng asin. Right. Let's find the salt. Kasi init. Yan ang kunting asin. Lagyan natin ng kunti. Siyempre yung secret magic recipe. Alam nyo na yun kung ano yun. Lagyan ulit. Kasi kulang yung kunti lang yun. Ayan. Let's go. Let's make us. Wow, ang sarap nito. Super. Kaya natin siya. Maluto. Pakuluan na natin siya ng kunti. And okay na ang ating sitaw with egg.
Like, comment, and subscribe for more recipe.